Very good. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Update ko naman po kayo ngayon kay Pagaspas. Ayan, may pakain ako kay Pagaspas mga kasinag. Karneng manok. Andito po siya. Andito si Pagaspas ngayon. Ito sa loob. Yan o. Yeah, oh. Yan oh, very good. Mga iwan mo natin si Pagaspas ha. Pero yung camera ilalagay ko muna dito. Panoorin nyo muna si Pagaspas habang kumakain. Yan. Sige na, bye bye. Kumain ka muna dyan ha. Sinakain lang kain. Wala nga pasok. Pasok.
Hindi pala naubos si Pagaspas mga kasinag yung pagkain. Hindi mo pala naubos ang iyong pagkain, Pagaspas. Ayan mga kasinag, oh. Ayun sa gilid, ayun. Nalaglag dun sa gilid. Hindi naman niya kinuha. Ayan oh. Yan oh. Umbusin mo. Pag nalaglag kasi kunin mo. Ha? Kaya mo lang kainin. Ang ganda lang kulay mga kasinag ni Pagaspas ano. Ibang iba na yung kanyang kulay. Pati yung mga balahibo niya nagpaparalit na yung mga buntot. Nagpapalit na siya ng buntot. Gaganda na talaga yan. Mga kasinag, iiwan mo natin si Pagaspas. Hayaan mo natin maubos yung kanyang pagkain. At update ko lang po ulit kay maya maya ha. Bye bye.